Ang kwento natin ay nagsisimula sa lungsod kung saan abala ang mga tao sa kanilang pang-araw-araw na gawain, biglang may nangyaring pagyanig at may lumitaw na higanteng bagay mula sa lupa. Ilang araw na ang nakalipas, habang papunta sa kanyang eskwelahan, nakita ni Yuno ang isang magandang babae na nagnangalang Losel na nagdaan sa kanyang harapan at namangha siya sa ganda nito, at patuloy na nakatingin sa kanya kahit nasa klase na sila. Lumapit si Lucel sa kanya pagkatapos ng klase at hiniling na turuan siya ng mga salitang sining dahil magaling siya dito ay masayang pumayag si Yuno at nakatira silang pareho sa isang lungsod ng Nagan Labyrinth na isang bayan ng mga iskolar at manlalakbay na itinayo mula sa sentro ng dakilang Labyrinth ng Keazuna ang nagpapakilalang hari ng mga demonyo. Naupo sila sa malapit na lugar at tinuruan ni Yuno si Losel tungkol sa sining ng mga salita at mga spell sa pagtukoy ng lason at habang lumalim ang kanilang samahan, sinabi ni Losel sa kanya na may narinig siyang mga tao na kahit ano pa ang kanilang pinagmulan, maaari silang maging mga maharlika sa pamamagitan ng paggalugad sa labyrinth at pagkamit ng ilang mga tagumpay. Gayunpaman, sinabi ni Yuno sa kanya na tapos na ang panahon ng hari ng mga demonyo, at maaari nang mamuhay ang lahat ng may kapayapaan at magandang kinabukasan na naghihintay sa kanila. Balik sa kasalukuyan, may ilang tao na sinubukan na pigilan ang isang robot na may isang mata at tinusok nila ang katawan nito ng mga espada at mga spear, ngunit nakabangon muli ang robot at pinatay sila isa-isa. Pagkatapos magbahagi ng ilang makabagbag damdaming sandali sa isa't isa, bumalik na sa kanilang tahanan si Nayuno at Losel at sa kanilang pag-uwi, Nakasalubong nila ang biglaang pagyanig ng lupa, mga gusaling nagigiba at nahuhulog sa lupa. Biglang may lumitaw na higanteng robot na may isang mata mula sa lupa at hinawakan si Losel sa kanyang kamay, pinunit nito ang sariling braso at ginawang piraso si Losel at Labis na natakot. Umalis si Yuno mula sa robot at tumakas palayo sa lungsod. Habang winasak ng iba pang mga robot ang lungsod, napagtanto niya na kahit patay na ang tunay na hari ng mga demonyo hindi pa rin natatapos ang digmaan at wala pa rin kapayapaan at doon ay sumigaw siya ng malakas upang itigil ang pagpatay. Gayunpaman, narinig ng isang robot ang kanyang boses at lumapit mula sa likod para patayin siya, kaso bago pa ito makagawa ay inatake niya ito gamit ang kanyang mahika na spell at winasak ang core nito at agad itong napatay. Nag-iisip siya kung bakit namatay ang robot sa simpleng atake na iyon at nagtataka kung maaari pa bang mailigtas ang kanyang kaibigan, Biglang may lumapit na grupo ng mga robot mula sa likod at nagsimulang magmarcha patungo sa kanya. Muling ginamit niya ang kanyang mahika na kapangyarihan para sirain ang mga ito, ngunit walang epekto at nang makita ito ay napagtanto niya na anuman ang kanyang isipin o gawin, malapit na rin siyang mamatay. Bago pa niya sabihin na gusto niyang mamatay, may lumitaw na espada sa harapan niya at pinagputol ang lahat ng mga robot, nang biglang may isang lalaki na lumitaw at tinanong siya kung bakit gusto niyang mamatay sinabi niya sa kanya na malapit ng maging masaya para sa mga tao, at kapag nawala na ang lahat, magkakaroon sila ng karapatang pumili kung saan sila pupunta at kung ano ang kanilang gagawin. Nang makita ang sirang mga robot, tinanong ni Yuno ang lalaki kung siya ba ay bisita, ngunit iniba ng lalaki ang kanyang tanong at nagsimulang kumain ng bundle root grass. Dahil gutom siya at ng damo ay hiniling niya kay Yuno na bigyan siya ng pagkain, ngunit sinabi ni Yuno sa kanya na tumakas, na sinasabing gaano man siya kalakas ay sisirain pa rin sa abo ang lugar na ito. Nang tanungin niya ito kung bakit ay itinuro niya ang kanyang kamay sa colossal robot, na sumisira sa lungsod at ipinaliwanag sa kanya na ito ay gawa ng alamat na tagagawa at ang nagpapakilalang hari ng mga demonyo na si Kiyazuna, upang labanan ang tunay na hari ng mga demonyo subalit walang nakakaalam na ang labyrinth na naging pundasyon ng lungsod ay talagang isang higanteng robot. Pagkatapos ay ipinahayag na ang mga robot na ito ay tinatawag na golem sa mundong ito, biglang may isang golem na sumubok patayin si Yuno mula sa likod, ngunit nailigtas siya ng lalaki sa oras at sinira ito gamit lang ang kanyang sipa. Muli siyang hinilingan ng lalaki na bigyan siya ng pagkain dahil hindi pa siya nag-aalmusal, ngunit sinabi ni Yuno na mayroon siyang travel ration na baka hindi masarap ang lasa, hiningi ng lalaki na ibigay sa kanya ang travel ration at kapalit nito ay papatayin niya ang higanteng golem. Nang lumapit ang colossal golem, nagtanong si Yuno tungkol sa pagkakakilanlan ng lalaki, at sinabi niya sa kanya na siya ay si Sojiro Yagayo, ang huling natitirang Yagayo sa mundo. Tinanong ni Jiro si Yuno tungkol sa spell ng word art na ginamit niya sa mga golems at nais niyang turuan siya nito, gayon paman, Ipinalam ni Yuno sa kanya na natutunan niya na ang mga bisita ay hindi maaaring gumamit ng kapangyarihang ito at sila ay nakikipag-usap lamang gamit ang mga salitang tunog. Sinabi rin niya sa kanya na sa pamamagitan ng word arts, maaari silang magugnayan sa isa't isa at humiling sa hangin o mga bagay na gumawa ng mga bagay tulad ng paggalaw o pagkasunog. Nang marinig ito, Nagtungo si Jiro sa higanteng golem subalit pinigilan siya ni Yuno at sinabi sa kanya na pinatay ng higanteng golem ang lahat, at ang pakikipaglaban dito ay hindi magbabalik ng kahit sino. Sinabi niya sa kanya na tumakas na at iligtas ang kanyang buhay, ngunit ipinalam ni Jiro sa kanya na hindi siya maaaring sumuko dahil lamang sa kalaban na isang hindi matatalo na halimaw, o dahil gusto niya lang ng pagkain. Gusto lang niyang lumaban dahil ito ay magiging mas masaya at pagkatapos nito, tumakbo siya ng diretsyo patungo sa higanteng golem at pinatay ang lahat ng maliliit na golem sa kanyang daanan. Inactivate niya ang kanyang sobrang bilis at gumalaw patungo sa colossal golem na parang rocket, na nagtataka si Yuno kung paano siya nakakagalaw ng ganoon kabilis nang biglang inatake ng higanteng golem si Jiro, gamit ang kanang kamay nito at nagdulot ng pagkasira ng lupa. Gayunpaman sa gulat nito, Naiilaga ni Jiro ang atake nito at tumakbo sa ibabaw ng braso nito at hinadlangan niya ang libu-libong palaso na binabato sa kanya ng higanteng golem gamit ang kanyang espada at pinunit ang kaliwang kamay nito sa dalawa. Hindi lang iyon, pinatay rin niya ang mga golems na lumalabas mula sa katawan nito at biglang itinapon siya ng higanteng golem sa ere at inactivate ang thermal art attack na sumisira sa lungsod kasama nito. Dahil nasa ere si Zero at hindi makakagalaw, Direkta siyang tinamaan ng atake at ito ay nagdulot ng pagkasunog ng buong lugar at ang maliliit na golems ay naging abo. Nang isipin ni Yuno na baka napatay na si Zero ng atake, lumitaw siya sa lugar at pinutol ang ulo ng colossal golem at pagkatapos, nagpasalamat siya sa higanteng golem sa pagpapahiram nito ng maliliit na golem sa kanya at paggawa ng daan para sa kanyang paa na makalapag, na napagtanto na hindi nito maaatake ang sarili nitong word art biglang inactivate niya ang kanyang makapangyarihang teknik sa espada na tinatawag na Motodori, na namanan niya mula sa kanyang pamilyang Yagayo at ang teknik na ito ay may kakayahang umilag sa atake ng kalaban, nakawin ang kanilang sandata, at gamitin ang kanilang sariling momentum para talunin sila. Inatake ni Jiro ang kanang braso nito gamit ang kanyang espada at pinutol ito, na nagdulot ng pagkasira ng golem at ng cornito at ng mawala ang higanteng golem, bumagsak din ang lahat ng maliliit na golems. Nagtataka si Yuno kung bakit biglang lumitaw ang higanteng golem, dahil ba ito sa nakaramdam sila ng lakas mula kay Zero o si Zero ang nag-activate dito dahil gusto niya lang na makipaglaban. Biglang lumapit si Zero sa kanya at sinabi sa kanya na natupad na niya ang kanyang pangako, tinanong niya ito kung paano niya natagpuan ang cornito na sinagot naman ni Jiro na hindi ginamit ng Colossal Golem ang mga binti nito dahil malapit ito sa lupa. Ang baywang nito ay masyadong mabigat at ang dibdib ay isang sandata na naglalabas ng apoy, ginamit pa nito ang unang atake gamit ang kaliwang braso, na nagiiwan sa kanang braso bilang nakakahinala. Ngayong tinalo na niya ang higanteng golem ay agad na nagpaalam siya at umalis, gayon paman ay pinigilan siya ni Yuno at ibinigay sa kanya ang ipinangako na travel ration, na masayang tinanggap niya. Habang kumakain ito, iniisip ni Yuno ang mga trahedyang nangyari sa kanya at nagtataka kung mangyari ulit ito, mamamatay siya dahil mahina siya at dahil dito, naisip niya na kailangan niya ng isang tao na makakasuporta sa kanya sa mga pangyayaring iyon. Bago pa umalis si Jiro, sinabi niya dito na pumunta sa Aureatia, na pinakamalaking bansa sa kontinente at puno ng malalakas na tao, Sinabi rin niya na ang konseho ng Aureatia ay nangangalap ng mga bayani mula sa buong mundo at nagpaplano ng malaking bagay. Nang marinig ito ay masayang pumayag si Jiro at nagpas siyang pumunta doon, at iniisip ni Yuno kung ano ang mangyayari sa kanya dahil may malalakas na tao doon na maaaring pumatay sa kanya at hindi siya matatalo, kabilang ang pangalawang general ng Aureatia, na kilala bilang si Rose Clay the Absolute si Toroa the Awful, na nagtatago sa malayong White Mountains at si Krafnir the Hatch of Truth, na nagsasalita ng hindi kilalang ikalimang sistema ng word arts. Ang bisitang si Kazuki the Blacktone, na nagpalaya sa malaking ice fortress sham na taon na ang nakalilipas, at si Luknoka the Winter, na walang nakakita. Pagkatapos ng lahat ng pag-iisip na iyon, nagpasya siyang alamin pa ang tungkol sa kanya at sinabi sa kanya na gagabayan niya ito patungong Aureatia, Nagustuhan ni Jiro ang kanyang ekspresyon, pumayag siya sa kanyang kahilingan at sinabi sa kanya na malaya siya at maaaring gawin ang anumang gusto niya. Sinabi niya sa kanya ang kanyang pangalan at nagtungo sila sa Aureatia. Sa daan ay napagtanto ni Jiro na nawala na ang lahat ng life sales mula sa mga katawan ng golem, at ang natitirang isa ay tiyak na ninakaw ito. Kaso dito muna matatapos ang unang episode ng bagong anime na ito, Antabayanan po ninyo sa susunod na linggo ang bagong episode.